search sa Shopee kung nabay baligyang chismosa. Ano ko na? Nabay baligya na? Chismosa. No product found. No product found. Wa, din ay baligya. Di na kung available sa Wanda. Available sa sana? Shopee. Tanaw na ko na ba say sana kanang baligyan chismis basig Ang pampaniwang. wa magisige po'y baligya. Wa baligyan chismis na. Sa Shopee? Oh. Ako to tong paliton ko na.